Alright guys, so andito na tayo sa CWC. So iniintay, anong oras na boy? Alas 4 na ata. 3:18. Okay, so sa schedule 3:30 prayer, 4 o'clock take off. So hintayin na lang natin mag take off. So magpapahinga-hinga na lang. Hindi na rin kami makakapag power nap kasi alanganin ng sobra. Anyway, hintayin na lang natin makapag take off. Tapos gora-gora na. Alright guys. So ayan yung mga rider nakapila na silang lahat. Kung nakikita nyo yan. Against the light kasi. Against the light. Ayan, so hanggang doon sa pinakadulo, puro rider yan. Maraming rider ang sumali, pero maraming nag-back out kasi may issue May issue. Anyway, hindi na rin natin wag na natin i-tackle kung ano man yung issue. Ang pinunta natin dito ay para mag-enjoy. So yun na lang isipin natin. Alright, so update ko na lang kayo mga papi. Let's go. Okay guys, so take off time na. So maraming issues ang lumabas, maraming nagka-problema. Katulad namin, wala kaming passport, walang sa tagging. Ewan ko na, ginawa na lang nila, mag-picture na lang daw kami. Ewan ko, pero itutuloy pa rin namin, maglalaro pa rin kami. I-enjoyin lang namin tong ride na to. Okay, so bahala na. So gabayan mo kami Lord. Magandang na to, high expectation pero okay lang naman. Maraming mga expectation ang hindi na meet. Ganun talaga ang buhay mga papi, wala tayong magagawa. Ang importante dyan ay makapag-enjoy tayo. Saka sayang ng preparation kung magpa-back out kami ngayon na andito na kami, lahat naka-prepare na, di ba? So sayang. Anyway, let's go. Last 2 minutes. Let's go. Okay mga papi, last 2 minutes, take off na kami.
ako mag-on ng camera sa sobrang excited ko. Okay, so take off na kami mga papi. O, paano ba yan? So, nasa pinakahulihan kami. Last na kami nag-take off. Oo, nauna si Gerald. Nasa gitna si Charles. Nasa likod ako. Alright. Overshoot, putang ina. Ay, nako. Oh Lord, gabayan mo kaming tatlo. Lahat ng rider ako. Sana maging safe, walang disgrasyang mangyari, di ba? Thank you Lord sa chance na makapaglaro tayo sa ganitong endurance. Alright, let's go! Ayan, nag-aantayin pa din sila. Alright. Kilometers, first Bicol Elite Endurance Challenge. Alright mga papi, so enjoy to, enjoy. Let's go. Okay, so pasok tayo dito. Medyo dilim na ang dito ang daan. Alright. Okay, dito tayo sa first tagging. Ha? Nabwa. Sir, mayo kami ngayon, best na lang. Picture na lang naman sa asay. Picture na lang da kami, sir. Mayo kaming Ini na, mapit, mayo kaming mayo ka. May tarpaulin. Dai pwede digdi. Ay, Duman. may tarpaulin sa may inutan. Ge. Iba ang inagihan.
organizer naman yan. Anyway, okay lang yan. Let's go, enjoy, enjoy, enjoy. So medyo matrabaho ang endurance. Dito siguradong mananawa ka, kakapiga ng silinyador, putang ina. So papunta kami, on the way kami papuntang second checkpoint or second tagging or second photo op. Hindi ko alam. Bahala na mga papi. Okay, so nasa Balata na tayo. Hindi ko alam kung nasa na si Charles saka si paring Gerald, si Motospeed. Pero anyway, grabe. Madalas ang daan dito mga papi. Makumahiling? Alat lang, picture lang. Ha? Yun na pa di. Paano ka? Battery? Ano? Butog-butog? Kaya, nagpicture ka na? Okay, picture tayo. Ano? Yung ani. So, ano na sunod? Piyuduran. Oh, sige. Dating ilagyan ko, tapos matuga mo. Okay. So, Piyuduran na daw ang sunod natin mga papi. So, okay, so update ko kayo maya-maya. Let's go. Baka maluba tayo sa GoPro mamaya na ako magpapalit. Alright, let's go. Alright. Tingnan nyo guys, napakaganda ng langit oh. Yun oh, napakaganda. Lupit. So on the way na kami papuntang Piyuduran. Okay, so nakasabay natin si biyahe ni Bex sa unahan, saka si Redja, mga admin yan ng One Rider dito sa Bicol. Okay. So sana huwag nang umulan. Napaka-hassle kapag maulan. Basa ang daan, napakadulas. Saka malamig. Pangit ka banding. So update ko kayo maya-maya. Focus muna tayo dahil medyo basa ang daan. Alright mga papi. So parang bagyo dito sa sa Piyuduran. Ang lamig. Nasa mataas pala no. Actually first time ko makakapunta dito Piyuduran. Mataas siya. Tapos ngayon pababa na naman kami. Malamig siya.
Ibang klase, parang Baguio or parang Tagaytay. Mayo kaming ano, boss? Ay sir, photo ops na kayo. Sain? Dinding dyan po, may contact dyan down to Napoli. Sige. Lang po. Sige. Sa tarpaulin dahan, sa tarpaulin. Okay mga papi, so nandito kami sa Pio Duran, San Mateo, sir. So next stop, saan na kita? Pilar. Pilar na ano? Pilar. Pio Duran, Pilar. Okay. So dire-diretso na kami mga papi. So sana walang maging aberya. Dire-diretso lang tayo. Ayaw tumigil ng ulan. Putik. Di bale, kaysa naman mainit. Di ba? Okay na yan. Tiisin na natin hanggang matapos. Konti na lang naman. Pilar, Sorsogon ang next checkpoint natin. Second checkpoint pala to. Pio Duran. Pilar, Sorsogon, Matnog, Cagraray, na Tinambak. Oh my god, wow eh. Isay. Shit man. Putang ina, yan ang sinasabi ko. Tara, tara, luway-luway lang. Luway-luway lang. Tara, tara. Okay, so may na-disgrasya na naman na pangatlo na. Sa bilang ko, pangatlo na. Shit. So mas mabuti pa rin yung yung kalma lang sa pagmumotor kasi napakadulas nga ng daan. Yun lang, palagi ko kanina ko pa sinasabi, napakadulas ng daan sa mga ganitong lugar na halos bihira madaanan ng mga malalaking sakyan, kaya medyo nagbi-build up yung mga lumot sa gilid. Kaya yan, mahirap, pero ganyan talaga. Hindi na siya mukhang mukhang mahihirapang makauwi yung yung Indo Rider. Sira yung motor niya eh. Baka hindi niya kaya, hindi pwedeng imaneho na pabalik. Yan ang mahirap.
Kaya dapat dahan-dahan lang, mas mahinahon, relax, kalma lang. Yan ang palagi kong sinasabi. Dahil sa tawag dito, sa mga factors na pwedeng maka-apekto sa pagra-ride mo. Sobrang dulas ng daan, mga aso, kung ano-ano pa, tao na naglilipat. Kaya ay nako, sana okay sila pareho, no? Parehong rider maging okay. Mukhang naputol daw yung kamay nung isa eh. Yan ang mahirap. Babayaran mo pa yun. Anyway, so Lord, protektahan nyo po kami. Sana maging safe kami. Sana wala nang madisgrasya, no? Okay. Hanep ang view. Hanep ang view, man. Coastal na. So sa coastal area na tayo dadaan, mga papi. So napakaganda ng view dito. Alright mga papi, so nalawbat ako. So nasa Pilar na kami. Diretso na kaming Matnog. Alright, Matnog. Tara. Matnog, ano? Tara. Boy, sige na. Saan kita? Diretso? Pilar pala to. Hindi yung kanina. Kala ko yung kanina Pilar. Donsol pala yun. Ito yung Pilar. Alright. Pilar Marina Inn. Diba? Palabas na to, palabas. Papunta na kami ng Matnog. Okay, so papunta na kami ng Matnog, mga papi. So update ko kayo maya maya. Nasa Pilar kami. Napakasarap ng feeling kapag nandito ka, no? Parang kang artista. Alright mga papi, so malapit na tayo sa Matnog Port. So napakalayo ng Matnog Port from Pilar. Putang ina. Alayo. Anyway, andito na rin naman kami. So naiwan si Motospeed sa kasi ano, no, si Locomoto. Hahabol na lang yung mga yon. Andyan na siguro sa likod eh. Okay. So update ko kayo kapag nandito tayo sa ano, sa mismong port. So magpo-photo ops na. Alright. Okay mga papi, so andito na tayo sa port ng Matnog. So isa sa pinakamalayong port dito sa Bicol. Pinakadulo na kasi to eh. Diyan na dumadaan papuntang Samar, ganyan, Tacloban. Okay mga papi, so pabalik
pabalik na kami. Paalis na kami dito sa port ng Matlog. Tapos diretso kami ng Cagraray. Alright. So pabalik na ang ruta namin. Maghahanap lang kami ng gasolina. Tapos dire-diretso na. Ang dami namin stopover. Ang tagal namin mag-stopover. Pero okay lang kasi kailangan magpahinga. Matatapos naman namin to, sigurado yan. Okay, let's go mga papi. Hanap tayo ng gasoline station. Alright. Woo! Ang ganda ng tanawin dito mga papi. Tignan nyo naman yan. Oh, look at that. So yan yung sinasabi kong nakakatanggal ng ng pagod. Diba? Napakaganda. Napakalupit. Woo! Sarap. Yan po. Alright. Shit. Okay, so update lang tayo mga papi. So nagkakawalaan na nga kami. Hindi na namin makuha kanina pa yung papuntang Cagraray. Yung mga locals dito hindi rin nila alam kung saan papunta ang Cagraray. Motherfucking shit. Buti na lang nabanggit namin yung Misibis. Yun alam nila. Shit. Okay, so sa mga oras na to di namin alam kung nasaan si Charles. Di ko alam kung sumabay na ba si Charles doon sa mga nauna na nakasabay namin. Halos wala na kasing marshal na nag-guide. Di ko alam kung late na kami or what. Pero dapat may marshal eh. Kasi hindi nga tayo pamilyar sa mga lugar. So ayan, inuulan pa kami. What the fuck? Ay, nako. Ganito talaga. Anyway, sige, update ko kayo maya maya if ever man tama na tong landas na pinupunta namin ni Motospeed. Oh my god, sa wakas malapit na tayo sa Cagraray. Oh my god. Malapit na tayo sa katotohanan mga papi. Jesus Christ. Picture mo na. Babangyong kita mo. Yun eh. Buya na? Dahil na. Okay mga papi, so on the way na kami papuntang Partido area. Yeah. Okay mga papi, so on the way na kami papuntang Partido. Tapos Goa, papunta kami Goa. Lusot kami doon papuntang Tinambak. 360, parang 360 talaga siya. Okay. So Patitinan, ewan ko kung dadaan pa kami ng Patitinan view deck para magpa-picture or what. Pero dire-diretso na to. Tapos after sa Tinambak Park, diretso kaming CWC Pili. Tapos sana ay kasi doon kami mag-finish. Okay. So nakikisabay na lang kami sa grupo para hindi na kami mawala. Although alam na din naman namin yung daan papuntang Patitinan, pero sumasabay na lang kami para wala nang problema. Pare-pareho lang naman ang pupuntahan namin eh. Might as well sabay na lang kami para walang mawala o hindi magkawalaan.
pagod ano mga papi. Kaya-kaya pa naman. Kaso na ano na parang nakakainis lang kasi basang-basa na yung gloves ko, yung paa ko, yung sapatos ko. Yung damit ko basang-basa na. Yung grip ko. Sa totoo lang hindi na ako komportable sa pakiramdam ko no. Pero okay pa naman, kayang tiisin hanggang matapos lang tong endurance. Plano namin sana hindi kami gabihin kasi para makauwi pa kami before ang awarding. Babalik na lang kami kasi nga basang-basa na ako. Para makaiwas din sa sakit. Baka trangkasuhin tayo mga papi kapag hindi tayo nakapagpalit agad. Okay. Sana dire-diretso na tayo. Dalawang checkpoint na lang ata. Isang checkpoint, isang photo op, tapos pili na. Hindi ko patandaan eh. Hindi ko kabisado yung ruta. Well anyway, on the way na rin naman kami. Let's go. Alright mga papi, nasa Patitin na tayo. Mukhang sisipunin na ako mga papi no. Kailangan ko atang uminom ng gamot para hindi ako sipunin. Medyo nilalamig na ako tingin ko sisipunin na ako. Pero okay lang, madali na rin naman matapos ang ating endurance. Konting kembot na lang. Dalawang na lang pala kami. Dalawang checkpoint, Patipiknan, tapos Tinambak Park. Alright. So napakalapit lang, napakadali lang. Okay mga papi, sa sobrang lakas ng ulan kanina, bumigay na ata itong microphone adapter ko. Well anyway, nasa Patitiknan na rin naman tayo. Second to the last checkpoint papuntang finish line. Okay, so after ng picture dumiretso na kami. Hindi na rin kami nagtagal dito sa Patitiknan dahil nga baka kapusin kami sa oras. So sa pagkakataong ito mga papi, papunta na kami sa pinaka last na checkpoint. So medyo pawala na rin yung liwanag, so medyo nagmamadali na kami. Kasi ang pinaka goal talaga namin 6 o'clock dapat nasa CWC na kami. Well anyway, marireach naman namin yung goal namin kasi medyo maaga pa naman. So finally mga papi, nandito na tayo sa pinaka-last na checkpoint. Pinaka-last na photo ops na kailangan nating tapusin or gawin para official na tayo ay maging finisher. Actually, ito talaga yung pinaka-last na checkpoint and finisher ka na. Pero syempre babalik tayo ng CWC para magpa-picture, kumuha ng iba pang mga riders kit. Tsaka para naman officially masabi natin na finisher tayo, hindi ba mga papi? Okay, sa wakas mga papi. So sa pagkakataong ito, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Daddy Moto, sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga tumututok sa mga uploads natin. Well, finally natapos natin tong endurance na safe at masaya, na sa first time na ginawa ko ito, sobrang enjoy ko. Although napakaraming expectation na hindi na-reach, napakaraming disappointments, pero sa kahuli-hulihan, worth it pa rin yung pagod. Well, wala naman tayong gustong patunayan sa endurance nito. Gusto lang talaga natin makuha is yung experience bilang isang first timer. Well, actually, sa sobrang enjoy, sa sobrang fulfilling sa feeling, malamang sa malamang hindi to yung last time na mag-endurance ako So, thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin. Thank you sa inyo. And sa pagkakataong ito mga papi, mas alam na natin, mas marunong na tayo sa pagdating sa endurance. Malamang next endurance natin, mas mapapabuti natin yung time natin. At exactly 13 hours and
13 hours and 30 minutes na finish natin tong endurance, 700 kilometers. Isang napakalaking bagay na 'yon. Wala na tayong dapat pagsisihan or kailangan pang patunayan, at least, and at pinakamahalaga sa lahat na-finish natin to. Okay, so congrats sa lahat ng mga Indo rider, sa mga finishers, sa mga hindi nag-finish, congratulations. Congratulations pa din, alam kong napakahirap yung pinagdaan nating lahat. So sana yung mga na-aksidente ay safe kayo, makauwi pa rin sa mga bahay nyo, at least magpagaling kayo. Sa mga organizer, sa next time, sana maayos pa natin lahat. Alright, peace out sa inyo lahat mga papi. Peace! Peace!